Hi guys! Try natin tong bago naming na-discover na Unli Sanggipsal dito sa Mandawi City. Malapit lang ito sa Mandawi City Hall katapat ng simbahan. Just look for Brutos na fast food at sa likod niyan matatagpuan nyo yung Sangyupchoy. Price starts at 199. Meron ka ng Unli Sanggipsal, Unli Lettuce, Unli Kimchi, Unli Rice at Unli Sabaw na pang Korean. Pero hindi ko alam kung ano yung tawag. Basta yun na yun. Pero yung in-avail namin dito guys is yung 299 na merong 3 flavors. Plain, tsaka 2 flavors. Yung place nila guys, honestly, hindi siya gaanong aesthetic. Kasi makalat, tsaka crowded. Tapos nung pag-upo na namin guys, kasi may waiting time pa. Sobrang tagal nilagay yung griller namin kasi parang hinuhugasan pa nila. So sa sobrang tagal, ito na yung mga kasama ko, kumain na lang sila ng rice, tsaka kimchi, tsaka meron namang yung sausage kasi matagal yung service. Maybe siguro improve na lang nila next time yung service nila or baka pagod na rin yung mga staff kasi mga nasa 9 PM na to eh. Unli din pala dito guys yung tubig tsaka lemonade. Pero yung lemonade nila dito this time or that time or nung time na yon na kumain kami ay medyo matabang. So ayan, finally nilagay na nga or dumating na yung griller namin. Pero yung pagkalagay ng griller eh hindi pa nasindihan yung kalan ata or yung stove sa baba. So ayun, waiting time na naman. So mataas yung guys, yung basta matagal yung matagal kaming nakaluto. Ganon. Basta yun na yun guys. Nagtanong din pala kami kung meron silang hugasan ng kamay pero wala daw silang hugasan. So take note kung kakain kayo dito guys, magtala kayo ng sarili ninyong wet wipes or panghugas kasi wala silang hugasan. Maybe at this moment or may ginagawa pa pero wala daw sila. So ayun, nakakain na kami, nakaprito na kami ng mga meat namin. So yung meat nila guys is pork lang. Pork chop na manipis yung hiwa, malamang. So ayan, okay naman yung lasa. Tapos expect nyo lang na pag mahangin, syempre pupunta sa inyo yung usok. Ganon. Yun na yun. So sa halagang 199, worth it naman siya guys kasi mura na nga. Basta worth it na. Okay na yun. Ano bang klaseng review to?